Uy, tanda! Ba't ka nagpakita sa akin? Nagpakita ako sa iyo dahil may kailangan ako sa inyong dalawa ng kumpare mo. Yung kayamanan ba tinutukoy mo, tanda? Higit pa sa kayamanan na makukuha nyo pag ako ang tinulungan nyo. Naku, tanda, baka niloloko mo na naman kami niyan. Hindi kaibigan, kailangan kayo ng aming kaharian. Ba't na paano yung kaharian nyo, tanda? May masama kasing engkanto ang nakapasok sa aming kaharian. At kayo lang dalawa ng kumpare mo ang makakatulong sa amin. Paano naman kami makakatulong niyan, tanda? Wala naman kaming kapangyarihan. Hindi nyo kailangan ng kapangyarihan para magapi ang inyong mga kalaban. Siyempre, kailangan din namin ng kapangyarihan kahit pa paano, tanda. Sige kaibigan, pag nakapasok na kayo sa aming kaharian, bibigyan ko kayo ng kapangyarihan. Sige, tanda, pero kakausapin ko muna yung kumpare ko, kung papayag. Sige kaibigan, aasahan ko yan. Salamat. Saan na ngayon nagpunta si tanda? Wala na. Ay, salamat. Panaginip lang pala. Pero parang totoong nakausap ko si Tanda. Kailangan ko makausap si paring Dandan. Paring Dan! Oh, paring Franz. Bakit nandito ka? Ano naman kailangan mo? Kanina kasi napanaginipan ko si Tandang Romeo. Panaginip lang pala eh. Hindi naman totoo yun. Pero parang totoong nagkausap kami. At may hinihiling siya sa atin, pare. Ay, naku pare. Huwag ako. Iba na lang. Pero pare, wala namang mawawala kung susubukan natin, di ba? Eh, ano ba gagawin natin dun pare? Sabi sa akin ni Tanda, kailangan nating iligtas yung kanilang kaharian sa masasamang engkanto. Magtigil-tigil ka nga pare. Tigil-tigilan mo nga yung panonood mo ng fantasy movies na yan. Hindi naman kasi totoo yan. Saka malabong mangyari sa totoong buhay yan. Malay mo pare, totoo yung panaginip ko na nakausap ko si Tanda. Huwag na lang ako pare. Maghanap ka na lang ng ibang mong makakasama. Sige pare, aalis na ako kung ayaw mo talagang maniwala. Hindi kita pipilitin. Sige pare. Ingat sa pag-uwi. Tama siguro yung pare kong yun, kahit pangit siya. Pupunta ako para samahan ko siya. Adventure na naman to. Yahoo! Pare Franz! Pare Franz! Oy pare. Pare Franz, payag na ako. Sasamahan na kita sa Incan Romeo. Sige pare, magbibihis lang ako. Sige pare, tara na. Saan ba tayo magsisimula pare? Saglit pare, titignan ko lang yung mapa. Ang nakalagay dito sa mapa pare, dito tayo mag-uumpisa. May mga madadaanan tayong puno ng mangga. Sige pare, tara na. Pare, mukhang nakakalayo na tayo ah. Kaya nga pare. Akin na muna yung hawak mo, Piko. Ako na muna ang hawak. Git, akong titingin dito sa mapa. Teka pare, di ba ito na yung tinutukoy sa mapa? Yung maraming puno ng mangga? Mukhang ito na nga pare. Sa wakas, narating na rin natin. Ang layo ng nilakad natin eh. Kaya nga pare, parang sa part 1 lang. Tapos na yun pare, ano ka ba? Huwag mo sabihing masasalubong na naman natin yung mamanggalit. Huwag naman na sana pare. Baka pag nakasalubong na naman natin yun, baka sigawan na naman tayo. Sa bagay pare, pahinga muna tayo saglit. Sige pare, Layo ng nilakad natin. dito tayo. Ay, kakapagod. Ano pare, tuloy na ba tayo sa paglalakbay? Oo pare, total nakapagpahinga naman na tayo ng konti. Anong susunod na pupuntahan natin pare para makarating sa Incan Romeo? Ayon dito sa mapa, may madadaanan tayong fish pond sa dakong silangan na may puno ng akasya. Ah, ganun ba pare? Sige, tara na. Pakagabihin pa tayo sa pupuntahan natin. Tara.
Teka pare, nakikita mo ba yung nakikita ko? Di ba fish pond yun? Ay, oo nga pare. Tara pare, puntahan na natin. Fish pond, Acacia, ito na nga. Ito na nga yung tinutukoy sa mapa. Sa wakas, narating na rin natin tong fish pond tsaka Acacia. Pare, tingnan mo nga kung saan susunod natin pupuntahan patungong Magic Portal. Ayon dito sa mapa, sa Dakong Hilaga, may makikita tayong poste ng kuryente. Poste ng kuryente. Akala ko poste na naman ng internet. Sige pare, tara na. Pare, di ba yan ang poste ng kuryente? Oo nga, tara, punta natin. Sige, dali. Ito na nga pare. Ito na yung poste ng kuryente. Saglit lang pare. Bakit poste ng internet na nakalagay dyan? Di ba dapat poste ng kuryente yan? Oo nga no, bakit kaya? Saglit lang pare, tignan mo to. Dati itong poste ng kuryente. Kung ganun pare, ito na yung posting sinasabi dun sa mapa. Oo nga pare, sa wakas nahanap na natin to. Pare, di ba poste rin yung mga yan? Poste ng kuryente yung mga yan ah. Di ba? Poste rin yung mga yan oh. Oo nga no, ba't kaya? Asan kaya yung posting yun? Pare, saglit! Tignan mo to. Ako yung posting sinasabi sa mapa. Ayos pare, tignan mo yung mapa dyan. Ayon dito sa mapa, diretso lang tayo sa Dakong Timog, may makikita tayong maliit na tulay na may kamatsili. Kung ganun pare, malapit na tayo sa Magic Portal, patungo sa karyaan ng Incan Romeo. Sige pare, tara na, para makarating na tayo. Sige pare, Tagal mo pa naman maglakad. ikaw nga mabagal eh. Saglit lang pare, mukhang malayo pa yung lalakbayin natin. Kailangan ko nang gamitin tong mahiwagang teleskopong ko. Ano pare, malayo pa ba? Medyo malayo pa pre. Medyo lalabo na tong teleskopong ko. Tara pare, magpatuloy na tayo sa paglalakbay. Sige pare, tara na. Pare, malayo pa ba tayo? Kasi ikaw ang tumingin dyan sa teleskopong mo kanina eh. Hindi ko alam pare. Ayun oh, may tao. Magtanong na lang tayo. Mas maigi pa nga. Tara, magtanong tayo. Magandang araw po. Pwede po bang magtanong? Ha? Kayo na naman? Ano na naman ba kailangan nyo? Galit po ba kayo? Magtatanong lang po sana kami. Ay hindi. Pinapaliwanag ko lang ang side ko. Ano na naman ba tatanungin nyo? Tatanungin lang po sana namin kung saan yung tulay na maliit na may kamatsili. Ah, yun ba? Diretso nyo lang tong daan na ito. 10 kilometro pang layo mula rito. At doon nyo na makikita yung tulay na may kamatsili. Ano? Maliwanag ba? Opo, maliwanag pa po sa sikat ng araw. Sige po, tutuloy na po kami. Maraming salamat po. Walang sino man. Sige, mag-ingat kayo at baka madapasan na kayo. Sabi nang mag-ingat eh. Kayo po pala, Tandang Romeo. Ano, Donut? Sila na ba ang hinahanap natin para may pagtanggol ang ating kaharian? Sa tingin ko nga, Tanda. Mukha lang po silang ewan pero mayroon silang mabuting kalooban. Mahigi kung ganun. Siya, sige, alis na ako. Magkita na lang tayo sa kaharian. Sige po, Tanda. Mag-ingat na lang po kayo. Teka, paring Dan. Di ba yan yung tinutukoy dito sa mapa na tulay? Ito na yung tulay na binabanggit sa mapa at saka yung kamatsili. Tara na pare, puntahan na natin. Ha? Ito na ba sinasabi ni Tandang Romeo yung mundo nila? Ito na siguro pare.
Pero nasan si Tandang Romeo? Naimbaga pagsangpat gagayam dito in Can Romeo. Ako, tanda, hindi ko naiintindihan yung mga pinagsasabi mo. Kaya nga Tanda, ano bang lingwaheng salita nyo dito? Ay, kalimutan ko. Hindi pala kayo nakakaintindi ng Ilocano. Hanap makawat Ilocano lakay. Ni, Ilocano mo sa umong pare. Hala, pati siya. Ninarami mo kanya milakay. Kasto ini gagayam, minajik ko ti sa uyo. Tanumawatan nyo ti sa umit ti pagarian. Akas diya lakay, baglakit din binaliwam ti sa umen. Haan kami may lako dito. Kasto iti pelang tinga ti portal gagayam. Awan tay pay di pagarian. Di kunto amin ruar ngay bagan. May kayon, surutin dak. Sige na kay. Gure ka lang lakay. Pagayam. Api, kasto mo ti lugar yung kasla mo la binagyawn. Ipod sinakop na kami. Yagidakas ngayong kanto. Di kami nga nagyanan. Kung nanikkan na kami ti kapangyarihan, kasanumigor maaba jigi dakes ngayong kanto no di na kami ikkan ti kapangyarihan. Ay win gayam, nganik na lipatan na. Api, nyajin tod mga kapangyarihan milakay. Inikang kay tikimat. Apoy. Kinto may tayab. Ayos pare, kapangyarihan tan. Hintayon. Nay, urayin yung part 3, napimpinta sa ajay.